Hello, good morning guys. Welcome back to my channel. For today's video, I want to make patotin. Patotin is Ilonggo style na pagkaluto. Pero diri wala may pato. So, my own version is manok. Whole manok. I twist na ko sa manok. I-try na ko ang manok kung simra ba sila og lasa, pero simra po og kuan kanang ingredients og ang mga procedure kung unsaon pagluto. So let's see guys kung ma-perfect ba nako ang patotin. Instead of patotin ay ang akong version kay manok din. Sige, see you later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Sumpa ko sa sarili, hindi na.
dugay-dugay ang luto ani niya guys. Ay. Kaya siya maluto. But, oishi siya. Ako nang gitry. Lamit siya guys. Maugit siya. Igubasa na guys. Mauna na siya. Patotin na. Okay, see?